Tandaan, mag-iingat ka palagi, huwag ka mag-alala. Di man kita makasama ngayon, pero hindi yun rason para ako ay maghanap pa ng iba. Sapagkat ako'y kontento na sa'yo lang ako. Ikaw ang kukumpleto sa mundo ko at bumuo. Kaya wala nang dahilan para ako'y magluko. Basta lalaki na naging kabiyak na ng buhay ko. Kaya magtiwala ka lang, lagi mong tatandaan. Walang pagitan na maaris at di makahalang. Kahit malayo ka man, makakaasang hanggang dulo di ka papalitan. Kaya mahal, magtiwala ka lang. Di magbabago, pag-ibig ko'y sa'yo lang. Kahit malayo ka man, mahal, lagi mong tandaan. Di magbabago, pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid dagat man ang pagitan natin dalawa, di yun makakahalang. Kahit malayo ka man, kahit malayo ka man, di mabago. Sa'yo lang ang pag-ibig ko, di maglalaho. Kaya huwag kang mangamba at huwag kang mag-alala. Di ko babaliin na sumpahan natin dalawa, maghihintay ako na muli makasama ka. Di magbabago, pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid dagat man ang pagitan natin dalawa, di yun makakahalang. Kahit malayo ka man, mahal, lagi mong tandaan. Di magbabago, pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid dagat man ang pagitan nating dalawa, di yun makakahalang. Hi guys! Ako po si Joffel Joy, ang inyong love ambassador from Surprise Mo Deliver ko. At ngayong araw, January 24, nandito po tayo sa Barangay Castaño, Puzurubio, Pangasinan. Okay. At ngayong araw nga po ay meron tayong sosorpresahin, kundi si Princess Hannah de Venecia. Ito po ay pamasko. Parang medyo late na pamasko na sa kanya ng kanyang ina na si Crisely de Venecia. At syempre hindi lang po yan, syempre ipaprank po natin siya na kunyari siya po ay isa sa napiling magrepresenta ng kanilang barangay sa Little Miss Puzurubio. Kaya naman samahan ninyo ako at makita natin kung ano ang kanyang magiging reaksyon sa ating daladalang sorpresa. Arat na! Ito. Asan na, Princess? Bakit mahiyain? Ayan ka. Oh no! Kami ay galing po sa munisipyo. Ayan, kasi di ba? Bawal COVID. Kinakabahan siya. Kasi, di ba fiesta ngayon ang Puzurubio? Meron tayong online search for Little Miss Puzurubio. At isa ka dun sa napili. So, kailangan mong sumama sa amin para pumunta tayo sa munisipyo. Oh no! Okay. Iba pala yan. Ala, nagkamali ka! Sorry na yun. Ay, sorry po. Akala po kasi expect namin, di ba? Ay, Oo, kamo naman, pag nag-dispilaan, nakapagpagin ka. Ay, magpa-pageant ka lang doon. sasama ka sa munisipyo. Ay, nanay, pwede po bang isama si mother-in-law? Opo. Pwede naman po. Okay po. Gusto mo, sama natin siya para may kasama sa'yo mag-cheer. Gusto mo? Okay. Paling sampal. Ayun oh. Diba? Papakilap. Kunyari, paano Oo, kunwari. Paano magpakilala? Kunyari, nandun ka na, papakilala ka. Ay, isasampo lang po. Isasampo na lang dito, anak. Isasampo na lang. Isasampo na lang. Sige na, para hindi ka na pupunta. Sample lang! Naka-stitch nga eh. Paano yun? Yung pagpapakilala mo yung sarili mo, yung nanalo ka sa Pero nga po Panoy. sa Rubio. Yung nanalo ka doon sa Oo. pan, yung pageant sa nantanan. Sige, syempre Hindi totoo yan. Bola lang yan. Ay, oo, sumali siya doon. Sumali. Oo, sumali na siya. Palaging panalo yan. Paano? Sample! Oh. My name is Princess Hannah F. de Venecia. Representing. Representing Puzurubio, Pangasinan.
ang galing. Pwede. Alika na, sama ka na. Pero nailista yung pangalan mo doon. Sige na. Sige na, sumama. Isama natin. Sino gusto mo isama? Si nanay ko. Si nanay. Dalawa kayo ni nanay. Ah, sige, alika na. Sama ka sa amin ha. Sisyo tatay, ito may search daw. Ayan. Para sa ano, Little Pusurubio. Huwag ka mag-alala. Iba si kakanyam nga po. Huwag kang mahiya para maging artista ka na. Maging artista. Malayo ka man, mahal, di mong tandaan. Di mo pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid dagat man ang pagitan. Doon ka sa gitna, doon ka sa gitna. Makakahalang kahit malayo ka man. Doon ka sa gitna, doon ka sa gitna. Mag-iingat ka palagi, huwag ka mag-alala. Di man kita makasama ngayon, pero hindi yung rason para ako ay maganapan ng basa. Mas matangkad na sa'yo. Papicture tayo. Ah, totoo po yan. Patingin dito. Di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, ang dagat man ang pagitan. Natin dalawa, di magkakahalang. Kahit malayo ka man, kahit malayo ka man, di magbago. Sa'yo lang ang pag-ibig ko, di maglalaho. Kaya huwag kang mangamba at huwag kang mag-alala. Di ko babaliin na supanan na. A few moments later. Ano ang sasabi mo sa surprise namin? Surprise ng mama ko. Maganda po. Gaano ka ganda? Gustuhan mo ba? Nagulat ka ba kanina? Natakot ka ba kanina nung sinabi namin yung sasabi ka? Bakit? Ba't ka natakot? Ano masasabi mo? Happy ka naman? Yes, syempre, happy. At dahil dyan, meron message ang mama mo para sa'yo. Dear anak, Princess Hannah, kamusta ka na anak? Pasensya ka na baby, sobrang delay na pamasko ni mama sabi sa'yo. Miss na kita anak. Tandaan mo lagi, anak, kung di man tayo magkasama at hindi tayo nagkikita ng personal, pero tandaan mo, mahal na mahal ka ni mama Sally. Kaya sana magpakabuti ka palalo ha at mag-aral ng mabuti. Nagtatrabaho si mama para sa akin. Thank you anak, dumating ka sa buhay ko. Mahal na mahal ka namin anak, lalo na ako. I do the best for you and us. Babawi si mama pag-uwi. Mahal na mahal kita anak ko, I miss you Hannah. Anong message mo para kay mama? Ayun. Sana daw hindi daw ma-COVID si mama niya. Talagang na lang ang mama. Anong sabi mo? Love na love kita mama? Ayan. At maraming salamat nga din po kay Ma'am Gisely de Venecia sa pagtitiwala sa surprise mo, deliver ko by Mylene Calabay. Ayan nga po, naihatid na po natin ang sorpresa para kay Princess Hannah. At ito nga po pala ay isang pamasko. Ayan, pamasko ng kanyang ina para sa kanya. Sana isang sorpresa na puno ng pagmamahal ng isang ina. Kaya naman po, tinatawag din natin syempre yung kanyang family for picture. Picture po tayo. Wait lang po. Picture po muna. Picture tayo. 1, 2, 3, and smile. Dagat man ang pagitan. Natin dalawa, di magkakahalang. Kahit malayo ka man, mahal mong tandaan. Di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid dagat man ang pagitan. Nating dalawa, di yun magkakahalang. Kahit malayo ka man.
Devenencia sa pagtitiwala po sa surprise mo deliver ko by Maylene Palabay. Ayan, at kung gusto po ninyo na sa susunod ay inyong minamahal sa buhay ang aming sosorpresahin, wag na wag po kayong mag-atubiling i-like at mag-message sa aming Facebook page, Surprise Mo Deliver Ko, at syempre meron din po kaming YouTube account, Surprise Mo Deliver Ko, like, share, and wag na wag po natin kalilimutan mag-subscribe. Muli po ako si Jovel Joy, ang inyong love ambassador from Surprise Mo Deliver Ko. Surprise!